Wa ko'y paki kung ni mahal ang gasolina. Wala man po ko'y motor. Ako, may naay motor, pero may pang gasolina. Hoy crush, ayaw ka balaka kung ni mahal ang gasolina. Ang importante, makaanha ko sa inyo ha. Hoy crush, maoy wa na ko kangara sa inyo ha. Kay, ing mahal na ang litro sa gasolina. Ayaw ka problema kung ni mahal ang gasolina. Dapat kang magproblema ganong may gamahal sa imuha. Wa ko magproblema kung hinmahal ang gasolina. Ang akong giproblema kay mas gimahal pa nimo ang gasolina kaysa sa ako Wa ko'y labot ug nagmahal ang gasolina. Ay importante magkita tang duha. Di na ta magkita. Kay katigo ka na. 100 na ang litro sa gasolina. Crush, ayaw ka problema kung wala kay masakyan kay tungod ka mahal ang gasolina. Pwede man ka ari mo sakay sa ako Crush, hindi ka nakasakay sa kuha. Kay mahal lagid kayong litro sa gasolina. Sa ako na lang sakay be. Kay damo kong puti na gasolina. Sige reklamo ni mahal daw ang gasolina. Mura ra ba mo tubil? Maoy di ko motubil. Kay ikaw na lang man permi magpulo sa gasolina. Ay mo ka problema kung ni mahal ang gasolina. Na ako'y solusyon ana. Ibaligyan yung motor, ipalit ninyo gasolina. May na ako'y maayong solusyon para makatipid sa kamahal karon sa gasolina. Magbaklay o magbaktas na lang ta. Ang presyo sa gasolina nitaas na. Pero ikaw, putot lang gihapon. Maiputot ko. Kaysa una, bata pa ko. Ang akong panggatas, gipalit ni mama og panggasolina. Wa ko'y paki ug nagmahal ang gasolina. Kaya akong uyab silingan ra. Wapod ko'y paki kung imahal na ang gasolina. Siya naman permi mong sa kuha. Wow. Crush, ayaw ka guol kung ang gasolina nagmahal. Gimahal man sa tika. Talaga ba, Pideng? Malamahal mo ko? Sige nga, kiss mo nga ako. Ay, talaga ba? Talaga ba, Pideng? Mahal mo ako? Kiss mo nga ako. Talaga ba, Papa Pig? Papa Pig.
Papa Peg. Talaga ba, Peppa Peg? Mahal mo. Talaga ba, Pideng? Sayaw mga choy,